Hello guys, magluluto tayo ngayon ng beef sinanglaw Dubai style. Ito yung ingredients lang natin. Ito, ganda ng laman. Beef meat, onion leaves, saka bawang, sibuyas. Yan lang ang ingredients natin. Beef sinanglaw Dubai style, Chad style. Ano, ganda ng sariwa. Ganda ng karne. Huwain lang natin ang karne. Ganda ng karne. Yan ang laman. Sarap po. Sarap sanang kilawin. Pang kilawin sana. Beef kilawin. Pakuluan natin ang karne. Ilagay natin. Yan lang natin kumot. Tapos takpan lang. Check natin. Yan, kumukulo na. Yan o. Lumutang na yung taba. Sarap niyan. Sabaw pa lang, ulam na. Yan. Okay, tapos mag-isa muna tayo. Tanggalin natin yung sabaw dito. Ulisin natin yung laman. Yan no, yan yung laman. Tanggal natin yung sabaw kasi gisa natin to. Yan no. Ganda. Umusok pa. Tara. Gisa na natin. Ilagay ang bawang. Tapos sibuyas. Tapos laman. Lagyan natin ng patis.
matapos nating igisa, balik natin sa mga kumukulong sabaw kanina. Ito. Ayan, balik natin dyan yung nagisa nating laman. Piyaman ninyo kapon, balik natin. Yan o, ganda ng laman. Okay, ayan. Tapos pakulan lang natin siguro mga 3 minutes kasi malambot na yan. Tapos kainan na. Ayan, kumukulo na. Lagay lang natin beef cubes, palasa. Ayan, beef cubes, tapos yung onion leaves. Ayan, tapos takpan lang natin. Tapos pag lumuluto na yan, kainan na. Suwabe. Kain na tayo. Pwede. Guys, ito na, luto na. Sinanglaw. Style. Yan, tikman natin. Kaya tayo kasi may pasok pa. Sarap. Sabaw pa lang. Suwabe. Sarap. Sarap sa pakiramdam. Yung sabaw. Ang init. Kain muna.